Grabe, lakas. Mga bay, kamusta kayo, no? Kamusta sa inyong lahat? Mga bay, ngayon ay tayo ay papunta ng Ninja Shop, no? Sa Amadeo branch. Dahil merong kakaibang nararamdaman itong si Greenie natin, no? Para siyang 350cc na lang. Dahil hindi gumagana yung isang piston, no? Siguro busted na yung kabilang spark plug. Yung under niya, mga bay, parang ano lang, tawag nito, parang dominar na open muffler. Tignan natin kung ano yung problema niya, kung yun ba talaga spark plug o yung coil. So sana spark plug lang. So chill lang ating takbo natin dahil baka mapuwersa yung isang piston. Yan, ano kaya nung problema nito. Sa bagay, almost 1 year na rin yung spark plug nito. And then mga bay, daily use pa siya. Baka busted na. Ayan. So abangan natin. So ayan, panoorin nyo lang tong video to, mga bay, kung sakaling mangyari to sa inyo. Yung isang piston lang gumagana, may idea kayo kung ano yung papalitan, kung ano yung problema sa kanya. Ayan. So naririnig yung mga bay, no? Parang helicopter lang yung andar. So ramdam mo yung hina ng hatak niya dahil isang piston lang yung gumagana. So kaya medyo malayo yung shop dito, kaya dahan-dahan lang tayo. Ayan, so mga bay, dito na tayo sa Ninja Shop, no? Amadeo branch. Ngayon bubuksan na si Greenie para palitan ng spark plug, no? Sana spark plug lang talaga. Yan. Yan si Boss Melvin. Shout out sa'yo, boss. Shout out. Siyempre dito rin yung pinsan ko, no? Ayan. So open na siya. So mga bay, habang naghihintay tayo sa gawa ni sir, meron tayo ditong mga iniidolong motor, no? Versys 1000 saka C900 RS, no? So ayan mga bay. Para siyang parang baraking malaki, no? C900. So inline po. So pagka naka open pipe to, sarap sa tenga. Yan, 900. Ganda. So ito, stock. Yung gulong niya lapad, oh. Lapad ang gulong nito. Parang 190. No? 190.55. So no, ang taas niya pala pag inupuan, mataas. Yan. Grabe. So dito analog, no? Siguro meron siya dito yung digital din. Yan. So, marami na rin siyang pinipindot-pindot. Moderno na. Yan. Basta saan niya na to? Sa pinakamayari? Okay. Pati ito, Betty. So ito naman yung Versys, mga bay. Versys 1000, no? Napakaangat. So kabitan ng parang DB box. Ayan. So SE, isa sa mga pinaka high end na Versys, no? High end ng Kawasaki. Ang ganda, love best. Ayan. So SE, electronic control, no? Suspension. So pwedeng i-lowered, pwedeng itaas, depende, no? Pwedeng palambutin, pwedeng patigasin. Yan, napakaganda. So ito yung pinaplano ni boss na bilhin din, i-Quedjun. Siyempre inline 4 din yan, mga bike. Napakaganda, magandang adventure bike. Yan. Yun, sinaandar ni Boss Melvin yung C900. So parang hindi stock pipe yung tunog, no? Yan. Mamaya baka pwede tayong makibomba pagka uminit na.
bobompahin natin. Yun, sabay pinaandar. Makikibomba tayo pagka nasa 1 na yung RPM. Kumbaga cold start pa to eh. Yan. So ito yung kanyang panel. May digital din. Okay. Sarap sa tenga. So tignan natin yung ano naman, yung sa Versys. Wow, ganda. Yan. Pagka tayo pala rin, baka magkaroon tayo ng ganito. O kaya naman makatesting man lang magmaneho. Kuya Jun, baka naman. Lamig ng ano, andar ng makina. Mamaya bomba tayo. Eh mga bay, pwede na siyang bombahin. Dahil bumaba na yung minor. Yan, makikibomba tayo. Wow. Testing natin yung Versys naman yung bombahin natin. Wow! Wow! Dambing. Yan. Sa isa ano, mabomba nga sir. Wow! Wow! Okay. So ayun mga bay. So narinig na natin yung mga sound nila, no? Si Versys stock muffler. Pero napaka-smooth ng andar. Lalong-lalo na to si C900. Napakasarap sa tenga. Talagang suwabe. No? Wow! Ako mismo bobomba. Wow! RPM. Ano kayong mga top speed nito sa takbuhan, no? Ayan mga bay. So balik tayo sa ating Greenie. So ayan. Nabukas na si Greenie. Pinubaran na. So ito pala yung laman loob niya. So, malinis naman yung loob, mga wirings niya, no? Ayan, kahit na old stock ay tawag nito, old model na, mukhang hindi naman napababayaan ng unang may-ari dahil nililinis naman niya, oh. Ayan. Hope okay lang si Greenie natin, sana spark plug lang. Ayan. Papalitan ko na rin na air filter. Oo, alam ko talagang madumi na yan. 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 Yan, bukas na siya. Natanggal na yung airbox. Sana okay lang, sana spark plug lang. Ayan mga bay, once na may big bike kayo, hindi biro yung maintenance, no? So ito yung stick coil na, no? Kung parang ignition coil, parang ganoon sa mga underbone. Ito kakaiba. So dito parang medyo malangis na, parang may leaking na yung gasket natin, no? Iba sana ng konti. Yan. So abangan natin yung bona. Kaya pag may big bike na kayo, pagplanuhin nyo ng maigit, pag-isipan kung gusto nyo ba talaga ang big bike. Ano yan, boss? Pero ayusin ko na lang mamaya. Biyak ko. Oo. Meron traction, malas. Magas. May sipon. Ay.
Tapos mag-check engine. Oo. Ayan. Yan, so balik tayo mamaya pag buna. Ba, ito na yung lumang spark plug. So pundi na talaga, patay na. Ayan. So gantong klase rin yung ipinalit, no. Sabi ni Boss Melvin, ang tinatanggal ng gantong spark plug ay 12,000 kilometer, no. So yung tinakbo natin ay sobra-sobra na sa kilometer nun. Sa mga almost 30,000 na yung tinakbo. So well, nagpalit na rin tayo ng Miller. Ito yung dati, no. Sobrang dumi na. Yan. So binabalik na ni Boss, binubuo niya na. Yan. Ano, malaming pagtama na? Yan. Hindi, may number yan, nakaset na yan. Pag lumagatik yan, tak, yun, hindi, Yun na yan. yun, yan. Di-size to eh. 16 ang tamang torque ng, Spark plug. spark plug. Kaya hanggang dinatunog yan. Galing, galing. So, ayan. Sana meron tayong mga natutunan. Yan, lama. Yan. Ayan na yan. Yan, yan. Ayan na yan. Mhm. Yun na yung may sukat pala ang mga higpit ng spark plug, no. Siyempre, pati na rin sa mga Kasi ito, ang cylinder head yan. pati na rin sa mga ibang tornilyo pa, no. Tamang torque lang siya. Pag binaano ng combustion ng compression, hindi siya na malungas thread. Kaya hindi untog sa piston pag napasobra. Nandun lang talaga ang gap niya. Wala kami pa ng ganyan. May panghula kasi nakapasobra. Kaya yung iba dyan, pag walang ganyan, pag nagbaklas ako ng maluwag. Hindi nila pwede ka sa maaaring pumatok yung thread. Kasi yung thread yan, ganun lang pala. Yan. Yun, grabe, lakas.